Yes sir! Para sa ating panibagong edisyon ng usapang basketboleros, tutungo tayo sa bayan ng Bugallon dito sa Pangasinan. At syempre, ating kikilalanin ang 5'9" spot-up shooting guard sa bayan ng Bugallon, si Jerome, Palma. At isa rin siyang player ng Team Bugallon para sa 4th Governor's Cup Intertown Basketball Tournament sa palaro ni Governor Amado E.S. III. At huwag na natin patagalin pa, ating kilalanin ang 5'9" spot-up shooting guard sa bayan ng Bugallon dito sa Pangasinan, si Jerome, Palma. Welcome to my channel, Sir Pidong TV, Usapang Basketboleros. Yo, what's up sa inyo mga kabasketboleros? Ako nga po pala si Jerome Palma, 24 years old, 5'9", playing position, point guard, shooting guard. Nakatira po sa Bugallon Pangasinan, and I graduated University of Luzon, Dagupan City. And you are watching Sir Pidong TV, Usapang Basketboleros. So ayun mga kabasketboleros, ating panoorin ang game highlights ng 5'9" spot-up shooting guard sa bayan ng Bugallon dito sa Pangasinan na si Jerome Palma.
Kaya mo lang yung mga nagsasabi sa'yo na mahina ka, wala kang pupuntahan. Hindi yun lang para mahinahan ka ng loob. Hindi mo yung sarili mo. Gawin mo yung motivation mo para pakita mo sa kanila kung sino yung sinasabi nila na marating mo yung gusto mo yung paglaruan na matataas ng liga. At huwag kakalimutan ng kasalan. Salamat din po ako kay Kong Junel Anthony Ainspino at kay Mayor Cecilia Meli Ainspino sa suporta po na binibigay nila sa mga needs po namin kada laro. Binibigay po nila. Lagi po sila nakasuporta po sa amin kung ano man po yung kailangan namin. Shout out din po kay Kuya Morales po po niya. Shout out din po sa girlfriend ko po sa mga kaibigan ko. Ako pala sa mga kaibigan ko at kay Sir Pidong na nag-video po sa amin dito. Maraming salamat po and God bless. Thank you. So ayun mga kabasketboleros, ating napanood ang game highlights ni Jerome Palma, ang 5'9" spot-up shooting guard sa bayan ng Bugallon dito sa Pangasinan. At gusto ko po palang i-shoutout si Sir Tiff Chokson, Sir Conrad Bozon, Sir Ben Basi at ang team ng Bugallon.